Kape muna, tsaka nood-nood tayo nung kape mga ka, that's good. Tabi! Nag-iihaw tayo eh. Mag-iihaw pa lang. Ito, nagluluto na ng para sa pansit. Meron ng ano rito, para dus-dus. May para dus-dus dito. Ginata. Tapos, anong lulutuin mo, Jess? Eto, bigyan natin ng... Ay, oo. Ilabas ko na. Painitin muna yung ihawan pala. Paano ba yan? Ayun. Saan na? Ito wala. Ayaw na yata. Yun, gumana na. Wala. Ba't tumunog? Kaya nga. Aapoy ba yan? Igniter. May gas pala siya. Natulog lang siguro yung ano, nalabigan. Ayan, okay na. Painitin natin itong ihawan. Tapos, tsaka natin dalhin yung pigyan ng baboy, tsaka tilapia. Swimming pa naman sana ako eh. Nag-ice. Hindi umapoy yung kabila. Naka-ready na yung iihawin ko. Pigyan ng baboy. Sarap niyan ha. Iihawain ko muna yung mga sibuyas. Yung restaurant? Yeah. Baka sarado yun. Pag sarado, Hindi, kasi marami silang ano doon. Marami silang tao doon. pag Marami silang tao sa Big White. Tumuan yung ano. Yeah? Tama ka na, ang dami. yung ayos lang yan. Marami para madami. Kaysa naman konti, edi konti lang. Ano madami para madami. La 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 la. Pansit, naluto na yung pansit. Tignan ko nga kung anong lasa na ito. Tikman natin. Sila na kasi. Ihawin ko na to. Yun oh. Init na nung ihawan oh. Yari ka. Ihaw ka ngayon. Ang lamig no, that's good. Temperature natin ngayon ay minus, hindi masyadong minus 9 lang. Tabi, bakit ka kumakahol? Ha? Bakit ka kumakahol? Ay, bumuhos yung snow. Luluto na ulit yung naman yung ano, second course. Ano ba yan? Pansitik! Second course, pansit. Wala tayo, pansit. Baka yung pangatlo, pansit din. At ang panghuling, the last touch, kumbaga. Ooh!
Sarap nito. May ganun-ganun mo na lang konti. Luin mo konti. Yan. Pero ako gusto ko maraming kamatis yan eh. Tikman natin ha, mga kadats ko da. Sarap. Mga kadats ko, ang sarap nyo. Yung inihaw ni Jezebel, naluto na rin, no? Sarap Ayun. siya. Yun. Taga saan ka sa Pinas, Jezebel? Mountain Province. Mountain Province si Jezebel, taga Mountain Province. Tagal na rin dito sa Canada si Jezebel. 3 taon na, no, Jess? Yeah. 3 taon na si Jezebel. Anong ginagawa niyong dalawa? Tingnan ko. Pagka-release sa kanya. Nauubos na, oh. Na-plakda. Kami lang 3. Umalis na yung mga bisita namin. Asan na yung wine natin? Ito may wine din. Ayun, oh. May kanin. Sarap! Sarap. Credit to the chef. After kain, movie time. Ayun, oh. Oh. Sabay wine. Shout out kay Jezebel. Thank you, Jess. Morning, that's good. Nag-ice yung harapan ng pinto namin. Oh, pwedeng magpadulas. Oh. Ang lamig nga ka, that's good. Pero walang snow ngayon. Yan yung mga sinabel ko. Walang snow. -5 ang temperature natin. Malamig pa rin. Pero ang ganda nung paligid. Oh. Mukhang sisikat yung araw ngayong araw. Ngayong umaga. Nag-ice na. Oh, mga ice na. Sigurado titigas yung mga tubig na natunaw kahapon dahil maulan. Titigas yan mga kadats ko. Maraw. Maraw ngayon. That's good. Malapit na ang New Year. Ang ganda. Oh. Yung araw, ano siya na, medyo harangan siya konti ng ulap. May pupuntahan tayo mga kadats good. Meron tayong pipick up na TV. May TV na ibibigay sa atin. Laking TV nun. So free lang siya mga kadats good. Kukunin ko. Kasi ang kwento ng TV na yun, yung inuupahan naming bahay, yung may-ari, meron siyang store sa malapit sa downtown Harvey Avenue. Ngayon yung store niya matatapos na yung kontrata niya netong December. Ililipat niya yung store, pero yung mga gamit doon katulad ng mga TV hindi na niya dadalhin. Siguro ibang design na yung bagong store niya. So yung TV bibigay sa atin, kaya kukunin ko ngayon. Tapos yun ang ilalagay dun sa kwarto kasi balak talaga namin na bumili ng TV sana. Kaya nagtingin-tingin ako sa Costco nung nakaraan, sa nakaraang vlog ko. Kaso buti na lang hindi pa nakabili. So yun yung kukunin natin ngayon. Dito na tayo mga kadats. Tignan natin kung may parking doon sa tapat niya. Diyan tayo. Diyan natin pipick upin. Baby station. Ay mukhang meron. Sana hindi pang ano to. Hindi ka meron. Yun. Ayun na, nakuha ko na mga kadats ko. Ang laking TV naman nito, ang bigat. Siguro mga ano pala to, mga 50 inches Samsung. Pero parang hindi siya ano, hindi siya smart TV. Parang yung unang ano lang siya. Unang mas naunang model. Pero ang laki. Tapos meron pa doon mga ano binibigay. Babalikan ko na lang.
Nilagyan ko ng styro para hindi masira yung corner niya rito. Naiuwi ko na pala yung TV mga kadatsmut, kaso hindi ko pa ibinababa dahil ang bigat. Kailangan may kasama akong magbaba. Tapos nag-snow, oh. That's good, oh. Umuhos yung snow ngayon. Pupunta tayo sa birthday. Sunduin ko lang si Mrs. Tapos kasi in-invite ako. Umubuhos na ulit yung snow mga ka-that's good. In-invite ako ni Lakay Arnel. Birthday niya pala ngayon. Yun yung kasama ko na nagpa-part-time din siya sa food delivery mga ka-that's good. Nagkikita kami sa kalsada. Siya pa lang yung Pilipino na nakikita ko na nakakasabay kong food delivery sa DoorDash tsaka Skip the Dishes. Madalas kami magkasabay sa Walmart, eh. Kaya pag nandun kami, kwentuhan. Tapos yan, birthday niya ngayon, so pupuntahan natin mga ka-that's good. Dumaan lang tayo ng pasalubong natin doon sa birthday mga ka-that's good. Doon sa BC Liquor Store. Ayan, oo. Kumuha tayo ng fireball. Ang sarap nito. Ang sarap ng snow, oh. Bumubuhos, oh. Oh. Ang ganda ng snow. Bumubuhos na naman. Lumalamig na naman ang Kelowna, mga ka-that's good. Sarap sigurong bumili dun, eh. Ayun, eh. Nandito na tayo, naglalakad na tayo mga ka-that's good. Doon lang tayo nagparking kasi wala nang parkingan dito sa harapan nila. Ganun yung mga parkingan dito, mga gilid ng kalsada. Nag-ice na yung kalsada, ka-that's good, oh. Ang tigas na, ang dulas niyan. Diyan tayo pupunta kay Lalakay. Brother, mukhang may video okay, ah. Patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Oh! Mukhang may video okay. Oh, Happy birthday, bro! ano ba yan? Happy birthday! Teka ikatanda dito yung sapatos ta. Pasok ko lang. Okay, no. Pang babae. Hello. Bakit? Hindi ko nga maintindihan. Sa inyo yata malalim ang ilong. Hindi, mas malalim sa inyo. Hindi ko kaya natin. Kasi yung...
pesta. Kasalan. Parang pesta. Ako dito lang. Isa lang. Ano ba sila ng banda? Shoutout po kami kay kay Arnel. Happy birthday sa tropa namin. Yun lang, kasi naalala ko lang yung tumutugtog ako dati sa King of Dreams sa Pasay Kasinan. Ako ano lang, kain lang ako. Nakita lang kita mayakap dito. Una, ayaw ko pa ako. Buti pa si Jan, isang tawag lang eh. Oo, Financial ko nga para sa iyo. Ano ko. At yung ano masakay niya, Volkswagen. Na hatchback. Kulay ko Alam mo ba kung saan galing ang Volkswagen? Sa German. Oh, yeah? Pero naggaling yan sa dealer. I would like nothing more in YouTube. Sarap ng binagoongan, no? Sarah si Spencer. Lechon. Ano to, pare? Lechon paksiw? Lechon paksiw yata, ano, no? Patatin. Patatin? Oo. Yan, bulalong. Bulalo. Sarap, pre. Sarap ng kinain natin. Pilipino, ano? Pilipino food. Sarap. Kuha na magbabantas eh. Filipino food. Ito, ang dami pa, oh. Sarap. Ito yung may birthday, oh. Parang Arnel, oh. Happy birthday, bro. Salamat sa pagpunta. Maganda lang tayo yan eh. Gulungan lang tayo. Ate, ikaw na. Nakauwi na kami galing sa birthday. Ngayon, no, nag-snow ulit, oh. Kapal na naman ang snow. Lagay ko lang yung cover ng windshield ko. Nabuhat na rin namin yung TV. Ipasok na namin sa loob. Ang bigat. Pero ang gandang TV, ang laki. Kukuberan ko kasi itong windshield ko para pag bumuhos yung snow, hindi mapupuno sa windshield ko. Snow. Tumigas na, oh. Oh. Tumigas. Lumikit. Oh, lamig. Yan na. Ay, may harang na yung windshield ko. Hindi na yan para hindi dumikit yung ice sa windshield, kaya nilalagyan ko niyan. Nag-alarm. Lamig sa labas. Dito na tayo. Ayan na yung TV, oh. Ito na yung TV na nahingi ko. That's good. Binigay nila to, eh. Bibili sana kami ng TV. Kaya tinitignan ko sa tama, sa Costco noon, di ba?
Mga TV, mga tig 3,000. Buti na lang. Merong TV na, yung stand niya, kukunin ko na bukas. Ang laki yun. Tansya ko mga nasa 56 inches. Pero ang laki. May DVD player pa ito eh. Tsaka may siya. May patungan na siya kaya maganda. Tapos lalagyan na lang ng Apple TV para handang panooran. Ayos yung birthday ni Lakay. Lakay Arnel. Nandun din yung mga ibang Ilocano, yung mga tiga Ilocos din. Kita-kita kami doon. Makapagkape nga muna. Ang lamig mga ka, that's good. Biglang nag-snow. Oh.